Bonding kasama ang Tambalang, Balasubas at Balahura. Correct. Chula luto lang halong eklabu, partner. Excited na ako dyan. Excited din ako. Kasing excited ng lahat ng mga tambalanista natin para sa ating Mahiwagang Burnay. Nakakapagod, hyper, tas Burnay. Hirap ng trabaho na. Sakit kaya sa puso. Hindi ba ang saya-saya mo, tapos bigla ka mag-emote? Hyper, tas ang energy, tas Burnay. Tataranta ko lang akong tubig. Nauuwa ko. Walang OJT sa kasi nilagay mo nga yung PVC sa sa lalamunan ni Papa Jack. Di ba ako doon ka kumukuha sa tubig ng sa alulod ninyo? Tawag dito karma. Salamat. Alam mo yung overtime na nag-ano pa ako, nagte-take my time pa ako. Wait lang, uminom ako eh. Hinihele ng isang ina ang kanyang bagong panganak na sanggol. Marahan niyang inuugoy-ugoy ito ng paulit-ulit habang umaawit. Mahal kita sa tuwina, mahal kita magpakailanman. Hanggat ako'y nabubuhay, ikaw ay aking baby. Paglipas ng panahon ay lumaki na ang bata. Pagtuntong sa edad na 2 taon ay naging sobrang likot nito. Takbo ng takbo ang bata sa buong kabahayan. Inaakyat at ginugulo ang mga kagamitan. Nagagawa ng buksan ng bata ang frigider at pinaglalaruan ng mga pagkain. Parang alam mo ka, nung isang araw pa, di ba punta kami sa Cebu? Oh. Hanap kami, binabaliktad namin yung room namin. Okay. Hindi namin mahanap yung padlock ng luggage. Yung pala? Nasa ref. Nalagay ni Princess. Naalala ko lang. Hindi ng bata ngayon. Pero wag ka nabibintang lagi. Baka nakalimot ka, ikaw ang gumawa nun. You know me too well. Kainis ka. Okay. Takbo ng takbo ang bata sa buong kabahayan. Inaakyat at ginugulo ang mga kagamitan. Nagagawa ng buksan ng bata ang frigider at pinaglalaruan ng mga pagkain. Isang beses, napagkatuwaan ng bata ang paboritong relo ng kanyang ina. Pinaglaruan niya ito at inihulog sa inidoro. Kaya nasabi na lamang ng ina ng bata, "Hay nako, maloloka ako dahil sa batang ito." Ngunit sa tuwing sasapit ang gabi at tahimik na ang paligid, pupuntahan na ng ina ang makulit na bata sa kwarto niya. Bubuksan niya ang pinto at dahan-dahang maglalakad patungo sa gilid ng kama. Sisiguraduhin ng ina nang mahimbing nang natutulog ang bata. Marahan niya itong kakargahin at matyagang ipaghihele. Iuugoy-ugoy ng paulit-ulit ang bata habang umaawit. Mahal kita sa tuwina, mahal kita magpakailanman. Hanggat ako'y nabubuhay, ikaw ay ang aking baby. At ang makulit na batang lalaki ay nagpatuloy sa paglaki. Pagtungtong ng 9 na taong gulang ay tila mas lalong naging matigas ang ulo nito. Ayaw niyang kumain sa oras. Tamad din itong maligo. At pag dumadalaw ang kanyang lola, hindi na marunong mag-opo. Minsan nasasabi na lamang ng kanyang ina, "Uy, di ka naliligo, amoy unggoy ka na. Pag hindi ka pa tuminot, papadala na kita sa zoo." Ngunit sa kabila ng katigasan ng ulo ng bata, ay hindi pa rin nagbabago ang kanyang ina. Sa tuwing sasapit ang gabi at tahimik na ang paligid, pupuntahan ng ina ang makulit na bata sa kwarto nito. Bubuksan niya ang pinto at dahan-dahang maglalakad patungo sa gilid ng kama. Sisiguraduhin ng ina na mahimbing nang matutulog ang bata. Marahan niyang kakargahin ang 9 na taong gulang na anak at matyagang ipaghihele. Iuugoy ng paulit-ulit ang bata habang umaawit. Mahal kita sa tuwina, mahal kita magpakailanman.
Hanggat ako'y nabubuhay, ikaw ay aking baby. At patuloy sa paglaki ang batang lalaki hanggang sa magbinata na ito. Nagkaroon na ang anak ng mga weirdong mga kaibigan, nagsusuot ng mga weirdong damit at nakikinig sa mga weirdong musika. Weird agad? Pwedeng yun talaga yung generation nila? Kaya mo na. Hindi Pagpangusga naman itong nanay na to. Yung mga teenager kaya nga hindi nila maintindihan yung music ng Nirvana. Part of Nirvana yon. Nirvana yon. Sa bagay. Diba? Kanya-kanya ng generation. At patuloy sa paglaki ang batang lalaki hanggang sa magbinata na ito. Nagkaroon na ng anak ng mga weirdong mga kaibigan, nagsusuot ng mga weirdong mga damit, at nakikinig sa mga weirdong musika. Minsan ay nasasabi na lamang ng kanyang ina, "Ano ba anak? Sobrang ingay naman ang pinakikinggan mo. Para tayong nakatira sa zoo. Konting konsiderasyon naman anak. Pag di mo hinanaan yan, 1 month kang walang allowance." Sa kabila ng pagkarindi sa anak niyang binata, ay hindi pa rin ito nagbabago. Hindi pa rin nagbabago ang ina. Sa tuwing sasapit ang gabi at tahimik na ang paligid, ay pupuntahan niya ang anak sa kwarto nito. Bubuksan niya ang pinto at dahan-dahang maglalakad patungo sa gilid ng kama. Sisiguraduhin niyang mahimbing na ang tulog ng pasaway na anak. Sisimulan na niyang ipaghele ang kanyang binata. Iuugoy-ugoy ito ng paulit-ulit habang umaawit. Mahal kita sa tuwina, mahal kita magpakailanman. Hanggat ako'y nabubuhay, ikaw ay aking baby. At sa paglipas ng panahon, ang binata ay naging mama na. Umalis na ito sa poder ng kanyang magulang at bumukod ng kanyang tirahan. Sa kabila nito, ay hindi pa rin nagbabago ang kanyang ina. Paminsan-minsan, sa pagkagat ng dilim, ay bumabiyahe ito patungo sa bahay ng kanyang anak. Habang patay ang lahat ng ilaw, ay dahan-dahan itong maglalakad papasok sa kwarto. Baka mabaril ka. Ma-baseball bat Pagkamalang magnanakaw itong nanay na to. Mabe-baseball bat ka eh. Pwede namang di dahan-dahan. Kaya nga, pwede namang paalam na pwede pa kita ihele. Para hindi nagugulat yung mga tao. Habang patay ang lahat ng ilaw, ay dahan-dahan itong maglalakad papunta sa kwarto. Uupo sa gilid ng kama at sisiguraduhing mahimbing ang pagtulog ng anak. Bagamat malaki na ang anak, ay ipaghehele pa rin niya ito. Paulit-ulit na iugoy-ugoy habang inaawitan ng, "Mahal kita sa tuwina, mahal kita magpakailanman. Hanggat ako'y nabubuhay, ikaw ay aking baby." Kalaunan, ang ina na hindi nagbabago sa kanyang anak ay sinapit na ang katandaan. Isang araw ay tinawagan niya ang anak. "Anak, bisitahin mo naman ako. Mahinang-mahina na ako at hindi ko na kayang bumangon." Kaya naman agad na bumisita ang anak sa kanyang naghihingalong ina. Pagpasok ng anak sa pinto, ay sinubukan pang umawit ng matanda. Subalit dahil sa sobrang kahinaan, ay naputol ang pag-awit nito habang nasa kalagitnaan ng kanta. "Mahal kita sa tuwina, mahal kita magpakailanman." Dahil dito ay lumapit ang anak sa kanyang ina. Niyakap niya ang walang buhay na katawan ng ina. Marahang inugoy-ugoy ng paulit-ulit at ipinagpatuloy ang naputol na awit. "Mahal kita sa tuwina, mahal kita magpakailanman. Hanggat ako'y nabubuhay, ikaw ay aking mami." Pag-uwi sa bahay ng anak, ay dali-dali itong nagtungo sa kwarto ng kanyang baby girl. Habang natutulog ang bata, ay kinarga niya ito. Marahang inugoy-ugoy ng paulit-ulit.
umawit. Mahal kita sa tuwina, mahal kita magpakailanman. Hanggat ako'y nabubuhay, ikaw ay aking baby. Naiyak sana ako, kaya lang baka mamaya partner mabaliw ako. Ang taas-taas ng energy ko kanito, sa iyak ako ngayon. Baka ibalik ako sa Pavilion and Ward 11. Ayaw. Naniniwala pa naman sila magaling ka na. Ayaw nang bumalik. Huwag kang papahalata, partner. Kaya nga kaya hindi ako pinigil ko yung luha ko. Ito po ay based sa original story na English story na Love You Forever by Robert Munch. Ang sarap, no? Ang sarap Nagalay Steve Bornay. Ang sarap pakinggan ng ganyang klase ng story. At isa yan sa mga pagpapatunay na ang pagmamahal talaga ng isang ina. Wagas hanggang kamatayan. Hindi mo talaga pwedeng questionin. Tama! Yung pagmamahal talaga hanggang sa kanyang huling hininga. Correct ka. Ay aalay niya ang pagmamahal na yun sa kanyang nag-iisang True anak. legend. Diba? Sa kanyang tanging anak. Alam niyo po, wag na nating hihintayin na tumanda yung mga magulang natin bago natin ipa-experience sa kanila na kasama naman sila sa mga lakad natin. Tama. Na kasama naman sila sa mga eksena ng buhay natin. Kasama naman natin sila sa pagnood ng sine o pagkain ng masarap na pagkain. 'Di ba? Minsan kasi, mas una pang nakatikim ng masarap na pagkain yung friend mong nilibre mo kaysa sa nanay mo na naglalambing lang ng burger. 'Di ba? Tapos pag dumating ganyan moment na naglalambing ang nanay mo, minsan magtataas ka pa ng boses. Correct. Ma, dito na lang kayo. Pagod na kayo Tsaka, ang ng lalakarin. Yan. Oo, may mga dahilan. Pero pagka yung mga kaibigan mo, kahit malayo ang lakad, kahit pare-pareho kayo magpupuyat. Correct, okay lang. Okay lang. Tandaan, ang mga magulang po natin, hindi po sila bumabata. Tama. Tumatanda po sila. Meron ako nabasang meme, partner, na naiyak ako. Meme lang naiyak ako. Iyak mo na. Iyakin naman talaga ako. Meron daw isang matanda na pumunta sa isang repair shop ng cellphone. Okay. Sabi niya doon sa nagbebenta, pwede po bang pakiayos yung cellphone ko? Tapos tiningnan nung nagtag-ayos. Tiningnan na maigi, kinalikot. Sabi niya, Manong, wala naman pong sira yung cellphone niyo Sabi ng Manong, bakit hindi tumatawag yung mga anak ko sa akin? Oy! Imotera yung nanay. Nag-effort talaga pupunta ng repair shop. Pwede naman tanggapin na talaga hindi nagte-text. Pwede namang i-text. Kaya mo na. Pwede namang siya yung tumawag at i-check. May ganun pagdadrama. Hayaan mo na. Sabay na ganun talaga yung nanay. So, maintindihan talaga na bakit hindi, ayan mo, hindi siya marunong gumamit kasi, kasi it only goes to show, hindi siya marunong gumamit ng cellphone. Diba? Parang yung iba, ang mga matatanda partner, ang idea nila ng tablet. May mga ilan Ang tablet partner para paracetamol. Hindi tablet na pag pinaglalaroan ng Clash of Clans. 'Di ba? May mga ilan na dun sa meme na yun, sa picture na yung partner, matanda siya na parang very old fashioned. So, feeling ko hindi siya inabot ng teknolohiya. So, 'di ba parang ang tanging pwede niya gawin is tumanggap lamang ng call. Oo, siguro, 'di ba? Bakit hindi sila tumatawag? May sira, yun yung nasa isip niya. May sira ba yung phone ko? Hindi kasi sila tumatawag. Alam mo, partner, simple lang yung meme na yun, pero yung tago sa puso ko talaga may kurot no? Yung kurot talaga sa puso ko, parang kinurot, tapos kinurot-kurot na pa ulit-ulit. Parang kinumus-kumus yung puso mong ganon. Oo, literal. Wag natin, totoo yan, tama yung sinabi mo, partner, no? Wag nating hintayin na tumanda pa yung mga nanay at tatay natin para ma-realize natin yung kanilang value, no? Yung habang sigurong nakakalabas pa sila, diba? Isama natin sa mga lakad. Correct habang kayang-kaya pa nilang rumampa. Totoo, diba? Pahalagahan ng ating mga nanay at tatay kasi po ang kanilang pagmamahal sa atin kailanman hindi matutumbasan. Thank you, Maywagang Burnay. Appreciate our moms and dads. Yes. Salamat, Maywagang Burnay, sa isa na namang napakagandang kwento. Ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search lang po, Tambalan! Nakakatuwa talaga. Ang dami mga chismis, no? Ang dami mga ganyang klase ng kwento na nakapagpa-inspire. Tama. At panalo overtime, partner. Nakatutok pa naman si Sir Willie. Nakakahiya. O siya, babay na. Boy, sir. O siya na. Bye-bye. Bye-bye, mga kabisyo. Enjoy the rest of your Easter Monday. Smile. Think positive. Be positive. Because positive things happen to positive people. Kasama niyo pa rin ang inyong paboritong tambalan sa radyo. Ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Yun! Yun!